Mommies, hello! Happy New Year! Hey, Happy New Year, Mommies! So ngayon, papunta ako sa aking favorite salon. Kasi, yun nga, ito yung una kong gagawin sa New Year. Mag-hair makeover. Yun, I just want to start ng the new year na maayos yung hair ko. Kasi syempre, di ba, crowning glory natin ang hair. And naalala ko kasi, sabi talaga nung ate ko kasi medyo may pagkarin eh. Brutally honest for sa amin magkakapatid. Syempre ate siya and she wants the best for us. So sabi niya sa akin, way way back, siguro mga 10 years ago, I'm not sure, 8 to 10 years ago, sabi niya, Tey, yung palang ano, ikakaganda mo, ano yun, nakasalalay sa buhok mo. She said that nung time na ang pangit-pangit ng buhok ko. So sabi niya, ay kagaganda mo ay ano, gawa ng hair. So nagdadala talaga yung hair. So yon. And kaya ngayon magpapaayos ako ng hair kasi iba rin yung saya or iba rin yung nagbibigay na energy. If you have a nice hair, I mean energy na gawin mo yung mga gusto mong gawin, mga nakaplano mo within the day, ganyan. Kapag bad hair day ka, parang bad day na rin minsan, di ba? So, yun. And sa mga friends ko, siguro, most of my friends, kilala na nila ako na kapag nag-hair makeover ako, it's a makeover talaga. So, medyo bold ako when it comes to changing my hairstyle. So, yung uso-uso yung ano, yung digital perm. So, nag-digital perm ako. Bobcat at minsan nagka-barber cut na rin. Long hair na straight, short hair pero straight, merong short hair na wavy. May long hair na straight na black ang hair color, merong may kulay yung hair ko. May ikse na may kulay. Yon. At alam niyo ba, I nag-experiment din ako na mag-green ng hair. So, DIY, nag-DIY lang ako. So, may green ng hair. Nagkaroon din ako ng medyo slight na purple. Ganyan. So, recently, dahil nga nanganak ako, hindi ako masyado nakapagpaayos. Nanganak ako 6 months ago. But nung July, yun yung last ko na hair color. Ay, mabilis humaba yung hair ko. So, makikita nyo, yung dito sa regrowth, itim na siya. So, siguro mga kaganyan na yung regrowth ng hair ko. And, konting-konti na lang yung hair fall. So, yon. So, ngayon, ay punta tayo doon sa favorite salon ko. Actually, yung hairstylist ko, naging kaibigan ko siya sa Mary Kay. Tapos, nagkasama kami sa training. And nalaman ko na magkapit-bahay lang kami. So, magkapit-bahay lang talaga kami. Yung bahay nila, a few blocks from our house. Pero yung salon niya, ida-drive ko pa. Excited ako kasi siya yung nagbibigay sa akin ng mga tips. I mean, katulong ko siya mag-decide kung ano yung gagamitin ko. Ano yung gagawin kong hairstyle. So, yun. Kapag may mga event ako, siya yung nag-ayos ng hair ko. So ngayon, New Year, kasi parang ang dami-dami kong plans na ayusin sa buhay ko as a mommy, as a sales director, as a, well, vlogger, sabi nga ng kapatid ko, YouTuber na yung ate ko. In general, ang dami kong gustong ayusin. So, let's start with a nice hair. So, new hair tayo. Sana hindi traffic. And sana mabilis lang din yung gagawin sa akin. Sana hindi mahal, char. Presyong kaibigan naman siya lagi. At saka sana mabilis lang kasi breastfeeding mommy ako and nag-iwan ako ng milk. Nagsusolids na rin yung anak ko, so kaya na siya ni daddy. Mommy Tey muna tayo. Mommy Tey. Guys, don't forget, no, kasi iba na babash. Parang nagmamommy shaming. Nagpapaayos ka, or inaalagay mo sarili mo, pero mga anak mo, iniiwanan mo, parang ganun. It's really important, lalo na sa mga postpartum, yung kakapanganak lang. It's really important to have a time for yourself. Okay? Kasi talagang nakaka-depress. Medyo naramdaman ko yan minsan. So, it's really depressing na parang wala ka lang time for yourself. So, every once in a while, give time to yourself. Pamper ka, self-care,
Okay, skincare. Next time, cover natin yung skincare. So, ngayon, ano muna ako? Mommy time and magpapayos ako ng hair. So, yan. Maluwagandaan. It's New Year. At medyo makulimlim. Sana hindi umulan. Sana may parking tayo sa McDo. Papakilala ko sa inyo mamaya yung aking hairstylist. Super bait niya. And hindi ka maiinip kapag nagpasalon ko sa kanya na matagal. So yung friend ko, ni-recommend ko rin yung hairstylist dun sa best friend ko. So nung kasal niya, doon siya nagpaayos ng hair. I mean, yung hair color before siya ikasal, doon siya nagpaayos. And after, and before magpasko, pinaayos niya ulit. So super love niya. Dinadayo pa niya sa salon niya. It's been a while. Bakit ba ako nag-start? Actually, dun sa introduction ko, I forgot. Nakaplano talaga na sasabihin ko why I decided to start a vlog. Nag-follow rin naman ako ng mga ibang vloggers pag wala kang ginagawa. Pinapanood ko yung mga vlogs nila. Yan. Nag-follow ako ng mga, yung mga feel good lang para pampalis ng pagod. So, bakit ba ako nag-start ng vlogging? Okay? Not that I am yung confident na talaga. Siyempre, laging may room for improvement. Pero ang daming nag-message sa akin. Like mga dalawa, char lang. Ang daming nag-message sa akin ng mga friends na, why don't you start vlogging? Kahit yung mga kapamilya ko na, start mo na mag-vlog. Ganyan. And may isa dati na parang staff ng Mary Kay na sabi niya, nag-message talaga sa akin na, why don't you try vlogging? Kasi I used to, I'm not used to. Parang ginagawa ko pa siya up until now. Nagla-live video ako sa Facebook. Skincare demo, makeup, ganyan. About Mary Kay. So, parang sinabi niya na, may potential ka naman, ganyan. So, maraming salamat sa mga nagtiwala. And ito na nga, sa mga enablers ko. Thank you. And thank you for your love and support. And din sa confidence nyo na nakakayanin ko to. So, hopefully, yun nga. Ma-enjoy nyo yung aking mga content. And if you want, i-cover ako ng any content, ano yung gusto nyong mga pa-challenge natin, or ano. Siyempre, I'm new to this world. Kailangan ko yung guide nyo rin. Okay? Kailangan ko yung support nyo. So, kung ano yung gusto nyong content natin, okay. Try natin gawin yan. Comment nyo lang, ano yung gusto nyong i-cover natin. Revolving dun sa pagiging mommy, pagiging leader sa team, makeup artist. Oh, so, paano natin siya pinagsasabay-sabay? Ano yung mga organization na ginagawa ko sa bahay? So, I can deal with this multitasking. Ayan. So, may tumawag bigla na wala. Kasi dahil nga bago lang ako, no, I'm using my phone. So, thank you sa support ng asawa ko. She gave me a nice microphone. Pailaw, may pailaw din ni Mayor. May mga pa-ring light siya. Malapit na tayo. Tawagan natin siya. So, yun. Pina-follow up na ako ng senior ko. Nasa na daw ako. It's really important to, kahit may nililid ka na team, it's really important as well na ikaw as a leader ay nagte-training pa rin. Hindi yung mentality na, ay, alam ko na yan, hindi. So, everyday is a new day to learn. There's always vast room for improvement. Okay. So, we're here na, sana may parking. Yan. Okay. Mask. Don't forget the mask. Yon! Hi, guys! So, ganito pala yung feeling nagbo-vlog tapos naglalakad. Nakikita ko dun sa mga vloggers eh. So, charge na lang gayahin natin. I'm using my jujube bag as my tech bag ngayon. So, merong mga verbaling dito na pang video. Ayan, so magugulat si Ate Dion. So, yung hairstylist ko si Ate Dion.
Ito na ba tayo? Tao po, tao po. Ay, may mga ano siya dyan ah. Tinda-tinda siya. Hi, Sabel! Ay, naku! Ano ba yan? Ano ba yan? Huy, alam mo, nag-start na ako mag-vlog. So, ayan o, aking hairstylist si Ate Dion with Ate Dion. Kaso may ginagawa siya. Eh, ang tagal mo eh. Huy, nagsabi ako, parating na ako. Si Ate Dion ang aking... Nag-start ako kahapon. So, ngayon, i-vlog ko yung pag-change ng aking hair ngayon. Wow! Oo. Sinabihan mo ako, di ba? Ah, so, siya yung mag-aayos. Oo, so, kung anong mangyayari dun sa hair natin. So, yan yung aking hair. And thank you, Ate Dion. As always. So, yan. Diba? Sulit na sulit ang 3 hours lang yan. 3 hours, no? Yes. So, may highlight siya ng ganyan-ganyan. Oh, ganda. Thank you. Thank you, love. So, yan. Kung gusto nyo ng magandang hair, very affordable. So, Ate Dion, message nyo ako if you want to get her number. Sige, bibigay ko. Yun lang. Thank you, Ate Dion. Bye-bye. Sana may pake. Sana hindi 4 hours. There! Oh my gosh.